Lekin kay konser na parehas din. Ha? Lekin divider din choir konser na rin. Wala nagamitan. Wala din wala ni Keto. Pati pa Keto ka dyan. Keto niya kasi kailan niya sa diba. Ayun yung kitang kamang itong Keto. Nagagamitan ng akset. Ipeng. Sige, balasin niya. Balas mo nga. Kakalit na. Manok.